Breaking news, China, natakot sa bantang idedeklara ni Marcos ang martial law, isang beses pang may mabomba sa Pilipinas. Ayon sa nakalap nating impormasyon, panahon na siguro para gamitin ng martial law sa West Philippine Sea, kung saan aamyendahan ng batas isasama ang martial law sa pananakop ng West Philippine Sea. Ayon sa Senado, dapat nang amyendahan ni BBM man nakasaad sa konstitusyon kung saan ibabalik ang kamay na bakal na pinanakot ng tatay ni BBM sa mga Chino, kaya walang nagtangkang manakop sa ating teritoryo. Ang gusto ko lamang pong tumbukin, mahal na Pangulo, kung umaabot na po tayo sa ganitong sitwasyon na ang buong Senado ay tayo po ay gigil na sa ginagawa ng Chino, gusto ko lamang pong ipaalala sa ating lahat na meron din po tayong obligasyon dito sa 4 na sulok ng Senado. Meron po tayong isang probisyon sa ating konstitusyon na dapat na po ito talagang amendahan. At diyan po ay yung patungkol sa pagdedeklara ng martial law. Kasi po doon po sa 1973 Constitution, malinaw po doon na sinasabi yung imminent danger. Dito po sa 1987 Constitution, tinanggal po yung imminent danger. At ang naiwan na lamang po doon ay invasion, rebellion. Ginong Pangulo, kailan po ba dapat tayo aaksyon? Yun po ang tanong ko. Ito po ba, sa palagay po ba natin ay maging aantayin pa natin na yung invasion? Ang sabi po ng talumpati ng ating Ginoong Pangulo, sila po ay ilang nautical miles na lang sa Palawan. Aantayin po ba natin lumanding muna sila sa Palawan bago po natin baguhin ang konstitusyon natin at amendahan na ilagay natin ang imminent danger? Hindi naman po ibig sabihin ng salitang martial law pagka diniklara mo tayo ay pa-flashback ng 1972. Hindi po ganun. Ang martial law po, iyan po ay isang bagay para ang ating mga Pilipino ay maorganisa natin ng tama. At isa pa po, Ginoong Pangulo, meron pa po akong sinabi din kanina sa hearing ng ating magiting na senador na Jingo Estrada, patungkol naman po doon sa mandatory military service. Hindi naman po kaila sa ating kaalaman na ang China, ang Chino, ang kanilang military service po, ang kanilang reservists ay baka po daanan lang tayo niyan, lakaran lang tayo niyan, ihian lang tayo niyan, malunod na tayo. Ang sinasabi ko po, mga mahal kong kasama sa Senado, kung ano po yung gigil sana natin dito, ay pantayan po natin ng aksyon natin dito sa 4 na sulok ng Senado. Katulad po ng mandatory, kahit mandatory ROTC na lamang po sana. Sana'y maihanda po natin ng ating mga kababayan. At ganoon din po dyan sa usapin sa imminent danger. At bilang panghuli, Ginoong Pangulo, nagbuo po kayo ng komite na haharap dito sa maritime na ating sitwasyon. Hinihingi ko po sa kapangyarihan ng ating Ginoong Pangulo na atasan niyo po kami uli. Kami po mismo ay handa po kaming lumayag dyan at maranasan po namin kung ano talaga ang sitwasyon doon. Mas maganda po na maging opisyal, na kami po ay bigyan nyo po ng kalayaan na muling maglayag dyan. At handa po ako na ulitin ko po ulit gawin kung ano po yung ginawa ko noong 2021 para ako po ay personal na makapag-report sa committee kung ano po ang aking mararanasan. Di ba kapag ang tao, ikaw ay kinakausap at mabait na makiusap sa iyo, o kaibigan tayo, ikaw ay nagtiwala, pagkatapos, iba ang ginagawa. Ano ba ang pagkonsidera mo sa ganong klaseng tao, Mr. President? Di ba sila ay, hindi ko ano sa Tagalog yung Mr. President, ano ibig sabihin? Sila ay hindi naman taksil, doble kara, balahora. Basta in short, Mr. President, sa amin sa Bisaya, ang tawag yan, tambaluslos. Yan ang tawag namin ng ganung klaseng tao. Iba pagkausap, pero pagtalikod mo, iba ang ginagawa. So, that's clear na tambaluslos na tao. So, Mr. President, alam mo, sobra na tayong ginagago nitong China, Mr. President.
alam nila na hindi sila pwede magpaputok sa ating mga pwersa doon, sa ating Coast Guard, dahil it will trigger the activation of the Mutual Defense Treaty with the United States. So ang ginagawa lang, Mr. President, is binubumba lang nila tayo ng tubig. At alam nyo, yung pagbubumba ng tubig ay pareho lang rin yan sa pagpapaputok. Dahil pag ikaw ay tinamaan ng high pressure na tubig na yan, pwedeng mabali yung braso mo, mabali ang leeg mo, o kaya matumba ka, mahampas ka doon sa sahig na bakal ng barko, patay ka rin. So ganoon na rin ang epekto. We're not firing a single shot, patay ka dahil lang sa tubig. So, in short, we can say this is not an armed attack against our people. But, ano pang ibig sabihin yan? Hindi nga armed, pero ang result ng attack will result to injury, if not death. So, ganoon po ang ginagawa lang. Yung mga glasses ng ating mga sasakyang barko, pag tinamaan ng high pressure tubig na yan, basag. Basag yung ating mga glasses ng barko. So, alam mo, as I have said, Mr. President, tama na yung ginagawa nitong mga taong ito. Hindi na po pwede, kaya hindi ba tayo maawa sa sarili natin? Parang ganun na lang tayo palagi. So, Mr. President, I just would like to close my manifestation by saying that sila ay tambaluslos. So ang punto ko po dyan, Mr. President, pwede po tayong, wag nating pag-usapan nga itong issue ng military, but we can also propose, for example, the trade industry, the trade department, that yung mga kukunin natin ng mga kumpanya na ipapasok natin dito ay hindi puro Chinese companies, di ba? Yung gumagawa ng mga tulay natin, yung gumagawa ng ating mga kalsada, yung gumagawa ng kung ano-ano, yan, sinabi mo, tinuturo mo na, kung saan. Yung gumagawa dyan, at tinataltal yung buhangin, at kung saan. Dapat siguro hindi China yun. Di ba, Mr. President? We can do other things because you want to hit them. Right now, their economy, to be honest, it's not in the great shape. So, we don't want to put just all words, but we want to put actions in our words. So, these things we can put out in the open. We can discuss this during the budget hearing. We can ask the DPWH. Maybe we can blacklist Chinese construction companies, engineering companies. Let's blacklist them. Things that we can do and help our countrymen to show our disgust, Mr. President. Kasi kung wala tayong gagawin, Diyos ko, hindi po sila titigil. Katulad ng binanggit ko, bakit napakahirap mahalin ang China na kinakausap naman natin, nililigawan naman natin sila. Ang problema, para po sa lover pa, bigo palagi ang ating mga aksyon sa kanila. And the one that is very striking today, gentlemen and ladies, Mr. President, CNN, they were interviewed in CNN, the Chinese state media, or rather the Chinese State Department, Foreign Ministry, had already come out saying that undisputedly now from them, that is their territory. They told us to get out of their territory. And my God, as I mentioned, paano naging teritoryo nila yan? Eh nung panahon nila Lapu-Lapu, doon na po umiikot ang ating mga kapwa Pilipino na mangisda sa mga lugar na ito. Time immemorial. They never, of course, they would travel with the trade, yung kanilang galyo na ginagamit nila, junk boat, yung mga junk boat nila. Pero napakalayo nito mga lugar sa China. And they categorically and unilaterally claim that it is theirs. Yan ang masama dyan. Without even discussion among neighbors. So, I agree with you. When it comes to certain issues that are sensitive, Mr. President, we can limit it to an executive session. But when we want to share and air our disgust, I think now is the time to do it. As a matter of fact, Mr. President, I know 4 days ago, I was getting insults left and right from certain media personalities. By certain personalities saying that what we did in the Senate was stupid, ignorant, and shows that we do not know foreign policy decision-making in our country. Now my point I want to bring out, and I'm glad this was raised by my dear colleague, Minority Floor Leader. What say you now? What say you now that they have attacked our ships with water cannons? What say you, these people? Are you with us? Or are you with China? Are you patriots? Or are you traitors?
Diba? Blessed are the peacemakers, but we must make a stand. That's what happened in Europe when Hitler entered. There were several countries na ayaw namin ng gulo, ayaw namin ng gulo. Okay lang, mamaya-maya, nandun na, kapaligid na sa kanila. Buong Gestapo at SS and the whole Hitler army. And history shows what happened then. They were taken over by this whole group of Nazis. So my point is, true, blessed are the peacemakers. But that's why we have a nation, we have a community of nations that we can go to. We can ask for the rule of law in this particular issue, UNCLOS, in the conduct of our actions in the seas. Hindi ito pwedeng gawin nila, bombahin nila ng tubig. Nagumpisa na sila. Nakita nila, bumalik yung barko. Siguro lahat na ng barko pupunta dyan ay gagawin po nila yan. So what action can we take? Calling us stupid, calling us ignorant, now what? What say them? What do they say about this incident? Sila ba'y natutuwa sa pangyayaring ito? Baka bayad ng mga Chinese yan? Sila ba ay natutuwa sa paghihinakit sa ating mga sundalo at Coast Guard na nagsakripisyo ng kanilang buhay para sa ating bansa? Yan ang katanungan ko dyan na yun. We should rally the people's support. In Vietnam, they would rally. Tens of thousands would rally in front of the Chinese embassy against their atrocious acts in the side of the Vietnamese Sea. Dapat tayo din mapukaw kung sa Bisaya pa. Pukaw na ito ba? Kailangan magising ang ating bansa. Dahil kung hindi po tayo magigising, ang Palawan magiging kanila na. Yung mga resort dyan sa Palawan ay magiging China na. Kung hindi po tayo gagalaw, kailan pa tayo gagalaw? Tama sinabi ni Senator Robin Hood Padilla. Kung hindi natin pukawin ang ating puso, wala na mangyayari sa atin po. And that's why I don't want to discuss strategy, but we have to do something. It cannot be like this status quo. It is like a Groundhog Day. Paulit-ulit na lang pangyayaring ito. Katulad ng binanggit ko kanina, sa daming note verbal na binigay natin sa China, pwede na natin i-gift wrap yung buong Chinese embassy ng note verbal. So thank you, Mr. President. And if there's other questions from our dear colleague. Not a question, Mr. President, just siguro just an insight that we should supplement what we can say here at the plenary level with more hard work engaging the executive branch behind closed doors. Absolutely. Thank you, Mr. President. Thank you. I totally agree, Mr. President. Maybe we should have some more of these discussions like what we did last week. And I believe there's a committee that's handling it now. Yeah. We can refer, if I may, Mr. Majority Leader, that we refer the committee or the discussions today to that particular committee, and we could start off with an executive session so that we will really know what the plan of action is with the executive. But again, I think we are all united, that we are one with our soldiers, one with our Navy personnel, one with our Coast Guard, and one with the community there, yung Pag-asa. Pag-asa Island, hindi namin kayo papabayaan. Itong budget na itong 2024, pangako natin na pangako ng buong Senado na magkakaroon po tayo ng mas maganda mga proyekto doon para maramdaman po ninyo na mahal po namin ang Pag-asa Island at yung mga nakatira doon na ating mga kababayan. Salamat po, Mr. President. Thank you, our Sir President. Yes, Majority Leader. Mr. President, may I just be allowed to make a short manifestation, Mr. President? Yes, the Majority Leader is recognized. Thank you, Mr. President. Mr. President, taus-puso po ang suporta natin sa ating Senate President sa kanyang ibinahagi na privilege speech ngayong araw na ito. Tunay po na nakakagimbal, nakakasalukasok at nakakakulo ng dugo ang mga nakita at narinig natin, Ginoong Pangulo. Hindi po ito gawain ng isang kaibigan, Mr. President. Nung isang araw, Mr. President, dinefine ko po dito sa bulwagan na ito kung ano ibig sabihin ng bully, Mr. President. At lahat po doon, check, check, check. Ngayon ho, pagka dinefine naman natin ang salitang kaibigan o friend, lahat po X, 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 Mr. President. Mr. President, muli, nais nating ilagay sa talaan ng bulwagang ito ang ating taus-pusong suporta, hindi lamang kay Senate President Zubiri, sa mga sinabi ng ating mga kasamahan sa lugar na ito, sa bulwagang ito, suporta rin sa ating mga sundalo, sa ating AFP, sa ating Coast Guard, sa ating Navy at iba pa na nagtatanggol sa ating soberanya and our sovereign rights, Mr. President. Mr. President, mariin po nating kinukondena ang tahasang agresyon ng China sa loob ng ating teritoryo, sa loob ng ating economic zone, Mr. President. Gusto po nating ipaalala sa bansang China na kasama ang mga miyembro ng ASEAN. Kasama po sila sa Declaration on the Conduct of Parties noong
2002, Mr. President. This reflects the consensus reached by parties on seeking peaceful solution, Mr. President. Again, I will remind the Chinese government, the Chinese officials, and we note that ASEAN member states and China itself issued the Declaration on the Conduct of Parties in the South China Sea in 2002, which reflects the consensus reached by all parties on seeking peaceful solution of disputes and pursuing maritime cooperation. This is accordance with principles of international law, Mr. President, including that of the 1987 United Nations Convention of the Law of the Sea, among others. Mr. President, clearly, maliwanag pa po sa sikat ng araw na hindi po ino-honor o sinusunod ng bansang China ang agreement na ito. Nais nating ipahiwatig ito, hindi lamang sa bulwagang ito, hindi lamang sa apat na sulok ng ating bansang Pilipinas, kundi sa bawat sulok ng daigdig na hindi sila tumutupad sa agreement na ito. Hindi nila ino-honor ang agreement na ito, bagkus sinasabi nila sila ay kaibigan, Ginoong Pangulo. Mr. President, lastly, nais nating ipabatid, hindi lang po sa China, kundi sa buong mundo, na tayo'y mga Pilipino, hindi sanay tumiklop sa anumang laban. Hindi po tayo pasisiil. Pilipino po tayo, Ginoong Pangulo, at hindi naaantig sa anumang laban, hindi aatras sa anumang laban, lalo na po kung ang laban na yan ay laban ng soberenya at karapatan ng bawat mamamayang Pilipino. Maraming salamat, Ginoong Pangulo, at muli, Mr. President, sorry, before I refer the speech of our Senate President, may I be allowed to acknowledge, may I ask the body to acknowledge, Mr. President, our distinguished colleague from Davao, Senator Bongo, for his manifestation. Senator Bongo is recognized. Mr. President, I would like to associate myself with the privileged speech of our Senate President. Full support po sa ating Senate President Mig Subiri. I rise to express my deepest resentment and condemnation over the latest harassment of Chinese Coast Guard after they use water cannon against our vessels while on a peaceful resupply mission going to the Ayungin Shoal. Stop bullying us. Grabing respeto po ang ibinigay sa inyo nung panahon po ni dating Pangulong Duterte. Sa 6 na taon, binigay ni Pangulong Duterte ang lahat ng respeto. Gaya ng sinabi ko noon, kahit maliit lang tayo na bansa, huwag nyo kaming apihin dahil kilala naman po ang Pilipino na matatapang lumalaban at pinaglalaban ang ating karapatan. What is ours is ours. We must remain consistent on our foreign policy of being friends to all and enemy to none. But we must also stand firm on protecting our sovereignty. This latest incident is irresponsible and contrary to China's repeated assurances of peacefully settling whatever misunderstandings we have over the West Philippine Sea. I am appealing to President Bongbong Marcos Jr. as the chief architect of our foreign policy to always safeguard the safety of our personnel and our national interests. I am confident that the President will always uphold our sovereign rights over the West Philippine Sea with the help of our partners. Maraming beses na po ito na bring up ni dating Pangulong Duterte ang panalo natin sa arbitral ruling sa kanyang mga bilateral talks noon sa bansang China. Ang tanong, who will enforce and who can enforce? This is not only a concern of our Philippines but the whole world as we appeal to the international community for them to show sincerity not only with their words but also with their actions of respecting fellow states. As Vice Chair of the Senate Committee on National Defense, tiwala po ako sa dedikasyon ng ating Armed Forces of the Philippines at Coast Guard na pangalagaan ang ating interest dyan sa West Philippine Sea. For our part, Mr. President, let us continue to support AFP modernization. Moreover, Mr. President, I also filed Senate Bill 2112, which aims to modernize the Philippine Coast Guard to help them in the enforcement of Philippine laws in our maritime zone, para magkaroon sila ng bagong kagamitan, equipment, infrastructure, training at manpower nang sa gayon mas mababantayan nila ang ating borders. Mr. President, let us always be reminded that what is ours is ours. Ipaglaban at isulong natin kung ano ang para sa atin. Maraming salamat po. We join our Senate President in condemning the latest affront of the Chinese Coast Guard against our very own Philippine Coast Guard.
ang mga kuha na ginawa nila laban sa mismo nating tanod baybayin ay isa na namang halimbawa ng mga banta laban sa ating seguridad, kaligtasan at soberanya. Nakababahala po na matapos lamang ng nagkakaisang advokasya at pagtindig ng Senado bilang isa sa mga haligi ng kalayaan at kasarinlan ng ating bansa nitong nakaraang linggo, eto at para bang panunuya ang naganap na pagkanyo ng tubig sa ating mga kababayan. Tila nga po itinakda ng tadhana ang nagawang pag-awit ng mga kabataang katutubo ng ating pambansa na pambansang awit ngayong hapong ito. Hindi ko mapigilan na mangilabot dahil isa itong paalala kung para kanino ba natin ginagawa ang makailang ulit na pagtindig laban sa mga banta sa ating soberanya. Ang ating mga kabataan po ang magmamana na kung anumang iiwan natin. Let us make sure we leave them with the Philippines free from aggression and oppression. Iwan natin sa kanila ang isang Pilipinas na hindi pagagapi kailanman at kanino man. Ang mga anak ng perlas ng silangan ang nanindigan upang taasno nating maiwagayway ang ating bandila at sila ang ating huwaran upang ang alab sa ating mga puso ay hindi magmaliw kailanman. Our forefathers who sacrificed for us to enjoy the blessings of freedom, democracy, and sovereignty have taught us never to bow or bend, even when the threat of intimidation is high. Ang Pilipinas na duyan ng magiting ay palaging handang salagin ang anumang talim ng kalasag. Hindi noon at lalong hindi ngayon ay yuyuko at pasisiil sa mga manlulupig. Maraming salamat po, Ginoong Pangulo. Ngayon, ikaw bilang Pilipino, ano ang masasabi mo at reaksyon sa balitang ito? Mag-iwan ka ng komento sa ibaba at atin pong babasahin isa-isa.